Welcome back mga kapuso. At ngayong summer, uso pong iba't ibang klase ng sakit sa balat. Kaya medyo tingnan nyo mabuti kung tinutubuan na ba kayo ng mapuputing patsya sa balat, lalo na sa bandang likod at dibdib nyo. Baka yan po yung tinatawag nilang an-an. Kaya eto at mga panlaban sa an-an, ang ating ihirit, kasama ang ating resident dermatologist na si Dr. Jean Marquez. Good morning, ever beautiful Doc Jean. Good morning, beautiful Rhea. Ay, nako, salamat. Nagbulahan tayo. Nagbulahan. Ito nga ho, Doc, paano ba malalaman kung an-an talaga yung tumutubo sa balat natin? Okay. Ang itsura ng an-an, kadalasan ay kulay puti. Of course. Uh-huh. And then medyo scaly siya. O very, very fine scales lang na tinatawag. And it's very common on areas of the body na madalas na pinapawisan at oily areas of the body. Kaya uso siya pag summer. Kasi pawisin yes, tayo pag summer. Especially this tuwing summer, it can recur every summer no sa isang mm-hmm. pasyente na nagkaroon na ng an-an. Mm-hmm. Because the actually yung oil production and the sweat increases the growth of yung tinatawag na fungus, which is yeast, na nagko-cause ng an-an. So, lalo siyang tumutubo kapag ang balat pawisin. So, oily. Saang-saang bahagi ng katawan mm-hmm. madalas tumutubo ang an-an? Well, on all oily areas of the body, kagaya ng, or especially mga covered areas, kagaya right. ng back, upper chest, no, mm-hmm. dito sa upper arms, and it can also occur on the scalp, tsaka dito sa ating forehead, or sa face. Tapos lumalaki yan, Doc? Yeah. Lumalaki ba siya? Not so, but it can actually coalesce, o pwede siyang magdikit-dikit. Yung mga small patches, pwedeng mag-form ng bigger patches. No? Ayan, yan yung pinapakita natin, okay. no? Kaya actually nagkakaroon ng an-an, no? So usually, very common ito dito sa upper chest, no, sa back, dito sa upper arms, no, and also it can actually appear as white. Sometimes it's brown, sometimes naman it's reddish. Ah, okay, it's not okay. only white all the time. Baka mamaya akala nyo rashes pero an-an na pala. Of course, Doc, marami kasi paniniwala tayong mga Pinoy uh-oh. Tungkol sa an-an. Kung pwede, linawin natin kung totoo ba to or hindi. Yes, nakakahawa bang an-an? Well, ang an-an actually is hindi nakakahawa. Okay. But in some patients, no, or in some people, no, they're very prone to have it. Basically, pwede itong genetic. Mm-hmm. And also, pwede siyang na-worsen nga ng mga, yung ng summer or madalas yes. na pagpapawis. No? Uh-huh. It can also worsen kapag ito'y, halimbawa, yung towel mo. It can stay on towels. Mm-hmm. It can stay on certain mga beddings or what, no? So, pag nilagay mo ulit yun sa iyong katawan, pwede yung bumalik sa'yo. Pero kung pero ibang tao person gumamit to person, ng tuwal, hindi. Hindi. No, pwede, yes, it pwede. Can be transferred, but not directly. Ah, okay. Eto nga, Doc, ano ba yung mga pwedeng gawin ng ating mga kapuso para maiwasan itong an-an? Yung baking soda, totoo daw na pang-prevent? Well, actually, yung baking soda can prevent yung production ng, can absorb the sweat from your body. Alright. So, ibig sabihin nun, hindi masyado magpapawis ngayon yung skin mo, it can prevent yung pagtubo ng an-an. Dahil nga, hindi na siya masyado pawisit, hindi mag-grow yung yeast dun sa areas kapag dry. So, paano ang application yan? As in, ganito lang, walang halong tubig, tapos? Well, after paligo mo, you can put the cornstarch powder on your skin. Alright. Tapos, that will absorb the sweat and the oil from your skin. Yes. So, more or less, mapiprevent. Pero hindi totally mapiprevent. Kasi meron pa rin na pwede pa rin tubuan, lalo na kapag bagsak ang resistensya ng isang tao. Ito naman, Doc, anti-dandruff shampoo. Yes, pwede? The anti-dandruff shampoo, usually, yan yung may mga containing mga zinc pyrithione, ketoconazole, those are actually anti-yeast. So, alright. It can help na cure yung an-an. No? Kung ito'y medyo ano pa lang, or early stage, hindi pa naman ganun kalala. Yes, pero yes. Kapag malala na, you will be needing yung mga tablets na, creams, gamutan na talaga. No? Kagaya ng mga andito, itong creams na to, which are antifungal creams actually, right. And yung mga tablets kapag paulit-ulit na ang an-an. Pero Doc, yung dito lang yun sa shampoo, gano'ng kadalas dapat i-apply? Well, we usually recommend it once a week lang. No? You can alright. Use it as a parang body wash, yung shampoo, dun sa areas na may an-an talaga. Alright, maraming salamat, okay. Dr. Jean Marquez. Thank you. Ayan po mga kapuso, ready na dapat tayo for summer at ready na tayo para sa banta ng an-an. Diba sabi nga natin, I am ready, hindi lang sa disasters, kundi sa ating kalusugan, sa pag-aalaga sa balat. Alright, unang balita na po tayo, narito na. Thanks, Doc.